What's up, ang VisLog? Welcome to Visayang Tagalog channel. Karon at adiri sa Ayala. Mga unta kay Kuya-J. Yan, mga unta halo-halo. Dami man ko na iyang halo-halo dire. So, bilawan na to. Let's go! Oh yeah. Asa man ka mga? Dito ang pikas. So guys, nandito na mga ngayon sa Kuya-J. So, order kami. Ayan, meron silang special na halo-halo. At meron silang regular na halo-halo. Solo, meron din. So, ngayon, order kami ng halo-halo. Gusto namin kumain. Pero kumain naman kanina. Tignan natin kung ano yung ma-order. So, tignan natin kung ano yung menu nila. Yan, meron silang bulalo. Wow, napakasarap ng bulalo. Leche plan. At meron din silang ibang klaseng main dish or Filipino food. Most of them is Filipino food. Beef, chicken, pork, lasagna. So, tignan natin kung ano magiging order natin. So, most of them, we order the halo-halo. Kasi, palamig ng ulo bago umuwi. Bitaw. After the long day of laglaag, yan, papalamig tayo. Meron din silang juice, fruit juice, fresh mango or whatsoever na pwedeng ma-order. May pansit din sila. Tingnan natin, tikman natin kung meron pa bang menu or meron pa bang natira sa kanilang menu. So guys, habang naghihintay tayo ng order, manood muna tayo ng light show. Ayan, bagong light show sa Ayala. Ayan yung attraction nila during the Christmas. Actually, in the Philippines, we still have a long way of Christmas kasi pagkatapos ng Christmas, New Year, at meron pang Sinulog. So, another festival po celebrating to honor the child Jesus. So, let's see. Tingnan natin. Oh. JC. Uy, isang patos lang na.
Pagkatapos ng show, ayan, balik tayo sa loob para kumain ng special na halo-halo. Ayan, meron silang halo-halo with leche flan, ice cream, ay hindi pala, para siyang smoothie, taro ice, may pinipig. Ayan. Tikman na natin. Oh, sige. Solo na ako na yun. Bukman ano, halo-halo. Special ko nun eh. Special ko rin. Sumay ko lang sa special ko rin. Special ice cream. Ay? Ice cream. Oo. Ice cream lang dahil. So, Next ice cream. hindi naman combination niya. Mayroon, nasa pinipig. Nasa tubig. What nag-review ko yan? Nasa yung nasa di Coco. Ay lang ka. Ini ay nakapuno. Ini saging. Sura kaya rambutan yun. Lychee. Ay dapat ikoko. Kaon din itong ganina sa 10 out of 10 out of 8. 10 out of 10 out of 8. Rating mo 0 to 10. Cheese. Pinipig. Nagtitran na kaya. Kasi ito yung chakran. Kasi pinipig sa... Iya, 8.5 na sa lubang. Pwede lang dapat. Ada. Oh, prasa pa na natin. Natabi ko po. Ayun po. Oo, Dagan salamat. Dagan salamat sa sponsor. Good Factor. Ako na yung sponsor. Yes. Mga fruits. Good. Thumbs up. Guys, sa muli. Alam. Meron tayong merch guys. Available into Visayang, VisLog. Kung bago ka lang sa aking channel, please subscribe my channel and click the bell button below para sa iyong notification. At kung nagustuhan mo naman ang video ito, please click thanks to support my channel and like and share na rin para maka-inspire tayo ng ibang tao. Comment ka na rin kung gusto mo ma-shoutout sa aking next video. Magkitamay na rin ang aking Facebook page. Pahina ni VisLog. Maraming salamat. Paalam!